Dito kami ngayon sa Pangasinan, wala kaming tulog, tawanan kami ng tawanan. Pero kung nakita ninyo, sinalubong namin lahat ng baha. Grabe. Kung makita nyo ngayon, narito kami sa Pangasinan Sports Complex. Chopper, andito na yung mga goods. Kaya tignan nyo naman, the best. Amy and Sini And the service of the Filipino worldwide. Hi guys, walang tatalo sa Team Pasig, sa Team Isda. Tay-tay kami. Tay-tay kami. Walang tatalo sa Team Pangasinan ngayon guys. Dito ka magagalit. Ako yun. Standby mo sa lake. Diyan. Steady kayong tatlo ron. Salita na kayo. Team Tay-tay naman sabi niyo. Sabi ko, Team Tay-tay, pagtutong. O, dyan lang kayo. Standby kayo dyan tatlo ha. Ako kasama ko sa Team Tay-tay. Dikit ka ng konti. Hindi ka nakukuha na Adrian. Dikit ka ng Team konti. Pangasinan. Yan. Okay yan na. Dyan lang kayo. Pero astig pa dahil Team Tay-tay nakapunta sa Team Pangasinan. Guys, the best dito sa Pangasinan guys. Pangasinan na kami ngayon. Oo nga. Paano ba yan? Ha? Kahit Kita anong nyo hirap, naman. nalagpasan namin. Team Tay-tay number one. Kahit anong hirap, ABS-CBN. nalagpasan namin. Maibigay lang ang dapat naming maibigay. Dinanan namin tubig ba hanggang mas malalim. Wala pa nga eh. Oo. Dami Hindi namin doon, dinaanan. kanina naglalakad na gano'n, tumatakbo, tulog kasi kayong tulog. Diba? Pagod kasi sa biyahe. Oo. Pero diba, yun nga, sabi ko nga, para sa akin, mare, mahirap man to, pero bukal sa loob natin lahat. Nagawin ko kasi kailangan natin tumulong sa ibang tao mga nangangailangan. Tsaka isa pa, no? The best yung mga dala namin dahil yung isang pack kompleto. Napakarami. Pumasok kami sa loob, yung maraming parang stock room ng mga lahat ng nagbigay ng mga ano. Pinaka the best yung dala natin. Kompleto. May damit, may pagkain, may bigas, may tilata, etc. Tubig. Diyan na. Guys, kulang na lang sa atin bahay ang ibigay natin, guys. Sir, okay. Panalo tayo dito. Nag-best tayo rito, Sir ABS. Paul. Number one. Nag-iisa lang. Thank you po sa mga Yan lang kayo. sponsors, mga Oh. Thank Pwede you lang sa kayo. lahat ng mga Pwede lang kayo. tumulong. Pwede lang kayo. Ako Thank you sa lahat ikot. ng mga Yan. nag-donate. Ganyan ang mga tirada. paano. Kahit pa paano, na-appreciate po namin. Maraming salamat. Sa lahat ng mga volunteers na tumutulong sa pagre-repack. Lahat ng mga babae nagmahal sa akin, maraming salamat. Tsaka sa Del Monte, maraming salamat sa Fit and Right. Fit and Right. Ayan, no? Maraming salamat sa Energo. Para na akong mga Fit and Right, para na akong gumana, no? Dilos 50 pounds. Guys, so kayong gagaya dito guys ha. Pinangsasampahan dyan. Oo. Huwag kayo kumaya dito.